guys, and welcome back to our YouTube channel. God is great, God is good. Let's give thanks in every way we could. Una po sa lahat, I just wanna thank you sa nag-sponsor ng aking t-shirt. Thank you, Ate Yen. If you haven't seen our latest video about my art materials, you can also watch it. At kung bago ka sa aking channel, please do subscribe for more videos and para maging updated kayo kapag may bago akong upload. So this video po ay para dun sa mga gusto maging artist, mga nagsisimula pa lamang at saka pwede din sa mga bata. Kaya child-friendly po siya, so your kids can also watch this video. Ito po ang ating drawing book. Dito natin ilalagay lahat ng ating art tutorials. Before I forget, another big thank you sa nag-sponsor ng ating brush case. Maganda po siya. Thank you, Manang Len. Ang pretty po niya. This drawing book po is handmade and personalized. So in this art tutorial, we need a paper or drawing book. Second, we need a ruler. We also need a pencil. So ito po yung 6B. Kung wala po kayong 6B, you can use the Mongol 2 pencil. And of course, eraser. This exercise po, na masanay ang ating mga kamay sa pag-control ng lapis habang nagdo-drawing. Big help din po ito kapag gumamit na tayo ng shading. First thing to do, gagawa muna tayo ng grid. And then, erase po natin yung mga hindi na magagamit na lines. Magsimula po tayo sa point. Yung first box po, sa unang column, lagyan ng matinding pressure yung lapis para makagawa po tayo ng dark na tuldok. Next box naman po tayo, unti-unti nating bawasan ang pressure sa lapis. Pag umabot sa dulo, dapat wala na po tayong pressure sa lapis. Vertical line naman tayo. Unang line yung pinaka-dark. Sunod, bawasan na yung pressure sa kamay. Hanggang sa unti-unting nagla-light yung ating lines. Ayan. Sunod ay ang horizontal line. Pinaka-basic lang po ang exercise na ito. Kayang-kaya ng mga kids. Two diagonal lines naman tayo. Or pwede ring zigzag yung gamitin natin.
Next po, wave lines. Last po natin ay spiral. Medyo may konting hirap po sa paggawa ng spiral. Kailangan yung eye and hand coordination. So, dapat po nakafocus tayo sa pag-draw nito. Sa pagguhit ng spiral lines, napapractice natin ang ating mga kamay sa pag-draw ng circles at curved lines. Sa mga students ko sa art workshop before, I know, alam niyo na to, exercise na to. Kung nanonood man kayo ngayon, shout out sa inyo kids! Pwede nyo pa rin gawin ito before kayo mag-draw. Ayan. Tapos na siya. Tapos na tayo mag-exercise. Pwede kayong mag-prepare ng 3 to 5 pages na ganito for this exercise. Okay, so I hope you learned something from this video, and please hit the subscribe button and the notification bell for more videos. Bye!